Car Show and Motor Show, dinarayo sa lungsod ng Tugigaraw. Kauna-unahang Car and Motor Show, ibinida sa lungsod ng Tugigaraw. Ibinida sa lungsod ng Tugigaraw ang naggagandahan at puno ng mga pulamuti ang iba't ibang uri ng motorsiklo at mga sasakyan. Ang nasabing patimpalak at pagtatanghal ay dinaluhan din ng mga bisita na mula sa Karatig Bayan, habang sinuportahan naman ng kanilang mga kaibigan at kapamilya ang mga lumahok dito. Para sa motorcycle categories, itinanghal si Michael Kaludukan ng Apayao sa Best in Thai Overall Champion. Nakuha naman ni Ambo Ambrosio ng Tugigaraw ang Best of Show Overall Champion para sa car categories. The first time nagkaroon dito ng van show sa kasabay ng Tugigaraw City Festival. Itong event na to is normally naman itong nauuso ngayon sa buong Pilipinas. Then, at isang magandang bagay dito, nagpapakita ng gilas sa mga kanya-kanyang may-ari ng mga sasakyan. Then, ang pinakamalaga doon is maiwas natin ang mga kabataan at sa mga malulong sa masamang bisyo. Ang nasabing paligsahan ay bahagi ng 294th AFI Festival ng siyudad ng Tugigaraw.